Arepa, inabot na tayo ng gabi sa pagiging palaboy-laboy. Magngarabi kada kayo amin, mga Ilocanos. Labit si kayo namin at panggalatok. Dito tayo ngayon sa Perez Boulevard, Dagupan City. Yan, parang lockdown, wala nang ganong dumadaan. Way back 1994, Elisa Cinema. Ako, madilim, hindi napakita. Sa cinema. Parang lockdown, walang ganong dumadaan. My friend. Enjoy lang ang paglalakbay. Yan ang Perez Boulevard. Perez Boulevard, Dagupan City. Puro kainan na pala rito. Sugat namin. Oh, walang traffic yan. So nakakalungkot lang, mahina talaga ang negosyo ngayon. Umaaray na ang mga negosyante. Oh, kalapainan dito, Razon. Walang kumakain. Razon. Namamasyal pa sa luneta na walang pera. Ay, hindi mo kailangan ng pera kung umikot-ikot ka. Ayan. Okay. O, diba? Ang linis, oh. Walang traffic. Oh. Oh, sila mamang tsoper. Tatlo, dalawa lang ang karga. Tapupu. Ayan, mga jeep. Man lang mga street food dito. Okay, dito na tayo sa crossing. Way back 94. Okay, that's it.
Hanggang dito na lang.